Hello guys, welcome to my YouTube channel. So, nandito na naman tayo para matuto ng Spanish. So, samahan niyo po ako na matuto ng Spanish. Hindi lang ako matututo, kundi kayo rin po. Kung nagbabalak po kayong magpunta sa ibang sa Europe, sa Spain, or sa mga Spanish country, swak na swak po to. Makakatulong po to sa inyo. So, nakatulong na ako. Natulungan niyo din ako na matuto din. Sabay-sabay tayong matuto. So, sa lesson po natin ngayon, or lesson po, yung inaaral ko ulit ngayon is about the plural forms of nouns. So, alam ko may idea naman kayo ng pluralization of nouns. Diba sa English, kapag plural, ng regular nouns, nag-a-add tayo ng S and ES. For example, toy, toys, bus, play, tawag dito, book, books. So may mga nouns naman na nag-end in sa Y, for example, sa CH, nag-a-add tayo ng CN, ES. So maraming rules na tayong sinusunod. Meron ding irregular noun kung saan nagbabago yung spelling ng word. For example, child, pag singular, pag plural naman is children. Or may mga word naman na hindi nagbabago kahit gamitin mo siya as plural. For example, dear, dear. Or meron namang mga words sa English na dalawa yung gamit. Pwede siyang, for example, yung fish, pwedeng fish or fishes. So, depende sa gamit. So, sa Spanish language po, meron din pong plural form of nouns or pluralization of nouns. So, medyo kakaiba nga lang po yung way ng uh, uh, kapag gagawin natin plural yung nouns sa Spanish kasi nga gumagamit sila or nagde-depend sila sa gender ng nouns, kung masculine ba or feminine, at saka sa article na nakakapit doon sa nouns. So allow me to share my screen. Allow me to share my screen again so that para makita nyo din yung yung mga words. Okay, so our lesson today is about plural form of nouns. These are the Spanish nouns. Okay? Like libro, libros, pluma, plumas, chico, chicos, señora, señoras. Okay, wait lang. Señora, señoras. So ano pong mapapansin nyo sa mga words na ito? Ano pong mapapansin natin? Saan po nag-e-end yung mga words na to? Sa vowel. So ibig sabihin po, if a noun ends in a vowel, make it plural by adding S. Kung yung mga word po niya sa Spanish ay nag-end sa vowel, A, E, I, O, U, magdadagdag lang po tayo ng S. Katulad sa libro, libro plus S, libros. Pluma plus S, plumas. Chico plus S, chicos. Senyora plus S, senyoras. Another example po is ito. Same words pa rin para hindi tayo malito. El libro. So, paano naman po kapag may article? Okay. So, paano naman po kapag may article sa noun? So, let me read. El libro, los libros, la pluma, las plumas, el chico,
los chicos, la señora, las señoras. So ano pong mapapansin natin sa article el, la, and doon sa mga nouns. So sa unang rule kanina, kapag daw nag-end and sa vowel yung noun, nagdadagdag po tayo ng S. Pero ano pong mapapansin natin doon sa article? Kung mapapansin nyo po, kapag plural po yung noun, yung article din po natin ay nagiging plural. So the definite articles el and la also change in the plural form. So they become los and las. The definite articles will be covered in depth in the next lesson. So may separate lesson po daw dito about sa los and las. So kapag daw plural yung noun, kadamay din po yung definite article. Like nga dito sa example, el libro, los libros, la pluma, las plumas, el chico, los chicos, la señora, las señoras. Next. Next example, el borrador, los borradores, la universidad, las universidades, el profesor, los profesores, la ciudad, las ciudades. Few, yung hindi siya syudad. Few. Few. Parang nagsasound siya ng letter T yung ciudad. May parang nakaipit yung dila mo. So, ano mapapansin po natin dito sa mga nouns na ito, mayroong definite article na el and la. And yan, change na. Hello. Naputol kasi hindi ko natapos yung tutorial ko noon. Nag-video ako. So, tutuloy ko ngayon. Let me share my screen. Okay. Ay, wait lang. Let me share my screen po. Okay. So, ito yung last na inaral. Itutuktong ko lang to sa video. Ito ng video. So, kung mapapansin niyo po dito sa mga nouns na to, if the noun ends in a consonant, make it plural by adding es. Katulad ng R, D, R, and D. Or other consonant po. Or word na nagtatapos sa consonant, ay magdadagdag po tayo ng es. That's why ang plural form ng el borrador is los borradores, la universidad, las universidades, profesor, los profesores, la ciudad, las ciudades. Okay. Next is this other example po. For example, el avión, la conversación, la sección, la televisión. So, kung mapapansin niyo po dito sa conjugation niya, yung plural form, ay gumamit pa rin tayo ng los and las. Los kapag male yung noun, las kapag female yung noun. Ayan po ba yung plural form ng el avión? Los aviones. How about la conversación? Las conversaciones. La sección. Las secciones.
And la televisión, las televisiones. So, ano pong mapapansin natin dito? So, kapag daw po ang noun that ends in a suffix I-O-N and suffix, yun nga, I-O-N, we need to add ES and drop the written accent. Kung mapapansin nyo yung letter O ay may accent. Avion. So, pag may accent, kapag may ES daw, wala, ida-drop na daw yung accent. So, los aviones. So, la conversación. So, magiging las conversaciones. So, la sesión, nagiging las sesiones. Yung la televisión, magiging las televisiones. Mali. Typo ko dito, sorry. Para pansin. Okay, ulitin ko ulit yung rules dito sa example na ito. If the noun ends in suffix ION, add ES and drop the written accent. Yung may accent to sa letter O. Pag sinabi natin accent, so medyo yung intonation pataas. So, katulad ng el avion, los aviones. So, you may wonder why avion isn't feminine. So, there is always exception sa rule. So, notice that it doesn't qualify for our rule which says that all nouns ending in sion, sion, and sion are feminine. So, hindi lahat ng nag-end po ng ION ay feminine. So, except sa avion. Next example. El lápiz, la voz, le tapiz, la actriz. So, ito po yung example ng mga nouns po na nag-end sa C. So, ito po yung mga plural form nila. Los lapices, las voces, los tapices, las actrices. So, ano pong role yung susunod po ng mga nouns na to? So, kapag daw po yung noun ends in Z, letter Z, add ES and change the Z to C. So, yung letter Z po ay magiging C and mag-a-add po tayo ng ES. Katulad po ng el lapis, magiging los lapises. Yung la voz, magiging las voces. Yung la tapis, magiging los tapises. Bakit? Nagkamali na naman yung aking pag-encode. Sorry. Balik ulit natin. Ayan po. So, el lapis, los lapises, la voz, las voces, la tapis, los tapices, la actriz, las actresses. Next is this. 2 peros plus 6 peras equal 8 peros. 8 peros, not peras. So, 2 peros plus 6 peras equal 8 peros. Not peras. Then, yung un gato plus 8 gatas is equal 9 gatos, not gatas. So, ang rule naman dito, when the plural refers to 2 or more nouns of different gender, the masculine plural is used. Okay? When the plural refers to 2 or more nouns of different genders, like peros, 2 peros, and 6 peras. Patay tayo sa mga Espanyol dito. Kung kamali tayo. Okay. So, ibig sabihin,
masculine plural yung ating gagamitin pag ah, more nouns na magkaiba yung gender. A few nouns are compound nouns that is, they are formed by combining two words into one. So may mga example dito. So there are few nouns are compound nouns that is, they are formed by combining two words into one. So katulad din siya sa English, may compound words din tayo. Yun, combined compound noun, a compound word, separated compound, hyphenated compound word, di ba? So same lang din sa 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 Spanish. So pwede tayo mag-combine ng dalawang Spanish word pero mag-iiba na po yung meaning na po na yun at panibagong word na po yun kapag kinumbine natin. So katulad ng abre plus latas equal abre latas, or open plus can is equal to can opener. And then how do we change those compound words in their plural form? For example, el abrelatas, dos abrelatas, el paraguas, dos paraguas. Umbrella po yung los paraguas, umbrellas. And los abrelatas can openers. So, those compound nouns or these compound nouns are always masculine and the plural is formed by changing the L to los. So these compound nouns are always masculine po. So meaning to say, when lagi nating tatandaan na itong mga compound words ay or compound nouns ay masculine. So L, yung singular, los po yung ating plural ng article. Okay, so let's review. So if a noun ends in a vowel, just simply add S. If a noun ends in a consonant, simply add ES. If a noun ends in a Z, change the Z to C before adding ES. If a noun ends in ION, drop the written accent before adding ES. If the plural refers to a mixed group, use the masculine. For compound nouns, change L to los. Okay. Hoping na may natutunan din kayo. Bye-bye na. See you in my next video.